Yari na naman mga kachoy. Yari na naman. Yan mga toy, oh. Kakaiba na dali natin mga toy, oh. Yung ano, kaliskis na dali natin mga toy. So, yung, uy, mga toy, nakadalawa na tayo. Uy. Ayun. Isang mapagpalang araw ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. Bali, gagawin natin mga toy, ano, maghahunting tayo ng dalag. Yan, itong gagamitin natin mga toy, oh. Yan, paddle tail. Dito tayo mga toy, tira tayo dito. Ini-strike ako dito mga toy nung nakaraan eh. Tira na tayo agad. May parts mga toy. Yan, yan oh. Ay, mga katoy, oh. Hindi na naman ang video yan, mga katoy. Ang laki, oh. Kakuha ko, te, oh. Ang laki, mga katoy. At, te, ang gandang laki. Madami nga dito. Meron bang mas malaki ito, te? Oo, yung mga kasama mo dito. Nakakuha na dito. Ay, laki. Kita dapat dalawa na ito, mga katoy. Nakawala yung isa, eh. Dito ako mga tinakarating sa ano, sa may bagong tulay. Yan na. Doon ako nag-umpisa ako dun sa may tulay na yun, sa may Guadalupe Bridge. Walang kumagat. So dito tayo mga tayo. Eh mga sigurado yan dyan. Yan o. Dito ako naka-strike na tayo. Dito. Yan. Ay mga tayo, sigurado to rito. Dito. Naku po, sigurado yan dyan mga tayo. Yari na naman mga kachoy. Yari na naman. Dalawa na mga katoy. Yes. Yes. Dalawa na mga katoy. Good size yan mga katoy. Ay, ganda talaga. Yung lure natin talaga mga katoy. Lunok na lunok talaga. Sus, sana nakuha na ng video mga katoy. Sabi ko na nga ba mga katoy. Yung spot talaga itong sigurado sabi ko kanina eh. Diyos ko, Allah. Ganda pagkadali na naman, oh. Ay, sus, wala na, kinain na. Uy, pairam ako, boy. Agoy. Yan mga tayo, good size. Mga tayo, nakadalawa na tayo. Uy. Pa tayo dito mga tayo, sigurado to. Doon tayo mga tayo, sigurado yan dyan mga tayo. Yan. Mababa na tong ano mga tayo, itong ilog. Kaya madalang yung tilapia ngayon mga tayo. Kaya ano, kanya-kanyang diskarte yan na lang kami dito. Si Sir Prince Babarlan nga mga tayo, yan talaga magpupunta ka ng malayo para makakuha ng magandang fishing spot sa panahon ngayon. Nakatoy, mga toy, kakaiba na dali natin mga toy, yung ano, kaliskis na dali natin mga toy. So, yung, malaki-laki na tong kaliskis na to,
Pagkatapos ko maglinis, Po. hindi na sana ako mag-ano, ganyan. Ba't sino kasama niyo yan, te? Ha? Sino kasama niyo po? Wala naman ako kasama. Sana si ano, di ba may bata dito? Ay, pamangkin ko. Iwas nanay niya. Pamangkin niyo yun? Ah. Yan, taga Cebu na ako. Inassign ako dito. May platter ako sa kung ibigay na nila, makauwi ako, wala na ako dito. Kaya instant lang ako dito po. Kaya halos lahat, dami-dami dyan. Nakalinis yung dito na ano. Kasali ako na nandito. Sayang, nakawala pa ngayon dalawa eh. Oo. Oo. Wag ko na sana. Nakawala eh. Ayaw na mga kapuy. Lumulok siya eh, pag tinatamaan. Te, dito na ako te. Salamat sa ano, sa panali. Try natin dito mga toy, last na dito. Ni-strike din ako dito mga toy kanina, hindi ko na nakuha eh. Dito, oh, maganda rin to eh. Sa mga bato-bato lang yung mga toy, nasa gilid. Tatago. Bakit wala na? Dito ako nakadalin maya-maya mga tayo.
mga toy, wala na talaga. So yun, hanggang dito na lang tayo mga toy. At maraming salamat sa nagtiyagang nanood sa ating adventures. So yun, maraming salamat sa inyo mga toy. Thank you po. Ayos na rin ito mga toy, oh. Pakita natin. Ay mga toy, okay na rin ito mga toy, dalawa oh. Good size na yung mga toy. Top din tayo. Yan oh. Papasukain muna natin mga toy. Yeah. Ang malaki mga toy. Laki ng isa oh.